Like a Hellcat. So, hi! What's up guys? So, ngayon ay nagbabalik na tayo sa ating panibagong video. And so, ito yung part 2 ng ating Getting the Golds Rake. This one, so, bago tayo mag-umpisa natin, so like and subscribe. Okay, so let's start. So, ito na ulit tayo nag-pollen. Okay, so mga, naman yung sa, oh my god, ito naman. Okay, so bugoy na lang ulit natin ito. Okay, so di-pad ito. Malakas-lakas yung sanda, so unahin muna natin. Ready na ako guys, no? So, yun nga, so wala so, kaya din nakabili dito na so binili ko nga ito kagahapon lang ayan. Bago tayo mag-video, binili ko ito kagahapon guys, no? So, pag lang tayong pollen dito. At alam ko naman yun. Yeah, so, ang goal natin naman ngayon ay yung golden rake na. Kasi, hindi pa natin yan nakuha. Yeah, so, let's go to the top mountains. Punta ng isa. Okay. So, oh, taas min. Okay, so wala naman tayong mondo chick dito. 2 minutes pa kasi hapon dito yung mondo chick. Okay, so where's my bees? Oh, hindi ba sila dadatingan? O lag na naman ako? Okay, andito naman sila. So mga hindi pa din subscribe na kayo. Baka nyo mga iba ko pang video. Marami pa akong dadating na ibang videos. Yeah, so mga 2 million pero kasi naglalaro nito ngayon. Kasi na busy sa mga jokes. Joke lang. Yan, so naka 2 million na ako. Yan, so ito yung golden rake kung bago lang kayo dito. Kung hindi nyo pa nakita, kaya panoorin nyo muna yung part 1. Okay? Panoorin nyo muna. So matagal-tagal din dito magpapuno ng pollen kasi 766 yung capacity ng aking pollen. Yeah. So 100 pa lang, no? So panoorin nyo na lang ako mag-ipon ng pollen. Ayan. So kung bago lang kayo dito, ang kailangan nyo lang dito, may tutorial naman dito, no? So sundan nyo na lang. So siguro kayo, kasama kasi yun. Pwede ko pa kayo makakolab. Joke. Ayan, so ito first video natin. Okay, so babalikan ko kayo. Okay, so tayo nagbabalik yan. And yung pollen natin ay full na. So, let's go to our hive. Let's go to our hive. Patay sa ating hive. Kung may narinig yun, yung pansinin. Ay, wala lang yun. Ano man yung narinig ko? Ano man yung narinig nyo? Kasi sila, basta mo yung pakinggan yan. Okay? Ayan, so let's make honey. Wala, basta, wala yan. Sige po sa inyo. Okay, so, yun natin. So, 2 million pala kasi ang hirap pagpa-million dito, no? Yan, so, pa 5 million natin siguro. Yan, so, pa 5 million. 4 million. Okay, so, ito yung video. Sabi sa inyo, huwag yung pansinin, okay? Huwag yung pansinin yung re-redig niya, okay?
Okay, so balagang ko ulit kayo. So, dito, tapos na itong video na to kasi medyo mahaba-haba na. So, yeah. So, make sure like, subscribe bago tayo so,